single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Hi guys! Welcome back to my channel. So, how are you today? Andito na naman ako ngayon kasi meron na naman tayong bagong food trip. So, meron nagpadala ng ramen. So, ano to? Japanese ramen. So, yan. So, ang pangalan ng ramen is mainit siya eh. HONMONO Ramen. So, Japanese, ano daw to? Ramen. So, titikman natin yan at i-review natin kung ano yung lasa niya. So, sabi nila pag Japanese ramen, masarap. So, titikman natin. I will let you know guys kung ano yung magiging lasa nito. And, see you in a bit kasi medyo gutom na kami. Time check is 12:30 noon. So, kain tayo guys. May Pagkain naman pala. perfect for rainy season. Baka naging bilis sa padilya mo. Kunin mo yung isa. Hindi lang ikaw na mag-picture ko na mag-post ha. Pinicturean niya na ako, ma'am. Video. Ano na ako sa picture? Hindi, YouTube kita. Wag na! Baka ma-discover mo. May bagong ano. Ayun, malaki natin. Mama, sorry ah. Yeah, it's okay. Sabi, Kumain ko kayo. Sorry, Hindi. I'm late talaga. okay lang, okay lang. Pala sa ilalim yung kanyang sabaw. So, hindi siya natatapon talaga. Kasi, all you have to do is do like this. Hindi ganito po. Here, like this. So, nakahiwalay siya. So, yung toppings nandito siya. So, lagyan natin siya na ganyan. And then, yung sabaw niya, nandito siya sa sabaw. Ihahalo na lang natin to guys doon sa ano para ano. Prepare kami guys. Ice cream. Lalagyanan ng ice cream yung lalagyanan namin. Sorry po, nasa office po kasi kami kaya wala kami masyadong gamit. Improvise. So, hindi ko yata kakayanin to. So, hayaan ko si Paul yung gumawa. Paul. Dito, no? Hirapan tuloy ako.
yung ano eh. Ito yung Japanese eh. Chinese pala to, yung chick to eh. Yan, Japanese citizen. Ano yan, taga-tayo, ano yan, Vietcong. Vietcong. Bisaya yan, Bisaya. Sayang ano. Vietcong. Bisayang ano, komunista. Yan yung ano, yung seaweed ba? Yata to seaweed. Yung nilalagay sa ano, maki. So, excited na tayo dito guys. Masarap yung ano ngayon, kumain mga ganito ngayon kasi matainit. Ulan ulan. Ngayon, nung nakaraan, feeling Korean kami ngayon, feeling Japanese. Japanese ah. Feeling Japanese ngayon. Native yan, native. Lasado pa oh. Lasado ba lang yan? Hindi siya hapok. Hapok? Kasi sa ano, sa Singapore, pag ano, kumakain ka ng ano, ng breakfast, fresh yung egg. Tapos mayroon lang silang hot water. Tapos ilalagay mo lang doon. Tapos, eh syempre kapag hindi ka masyadong ano, malasado siya. Ito na rin yung siguro yung gagamitin ko. Taste test. Medyo ano siya, dumidikit siya dun sa yung ano niya. Firm yung noodles yung. Oo. Aba, dapat naka... Hindi naman kumakain si Lisa lang itlog eh. Ito na, titikan mo na siya. Ah. Laksa. Tara na, kain na tayo. Laksa. Kaya na. Ayan, so guys, yan, kain tayo. So, masarap talaga yung ramen na to. Perfect po siya para doon sa rainy season. Maulan po kasi ngayon dito sa Manila, so masarap talaga siya. So, shout out po doon sa sponsor namin, si Ma'am Lita. May galab shout out sa iyo, Ma'am Lita. Thank you so much sa pagpapadala po ng food. Masarap yung ano niya, balanse yung lasa niya. So, eto pinadala sa amin, Ma'am Lita, pero hindi to sponsored. Pero sasabihin ko na rin sa inyo guys kung ano yung brand nito is HONMONO. Ayan yung brand nito, HONMONO. So, dito sa amin malapit lang siya kasi dito lang yan sa Sampaloc area. Ayan, so masarap siya. Tapos perfect din to dahil nga meron din kaming parang pork. Ito hindi to ano, sarili namin to. Perfect siya. Masarap. So, yan yung aking vlog for today guys. So, all about food na naman. So, food review. So, for me, para sa akin, out of 10, bigyan ko to ng 9. Wow! Siya. Kasi, alam nyo naman siguro guys na mahilig ako talaga sa mga Japanese, mga Korean food. So, ayan guys. So, thank you so much for watching. If you like this video, don't forget to like and subscribe. And don't forget the notification bell for more updates. Thank you so much for watching guys. Until next vlog.
so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Silly my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me. Yeah, wait, I think I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air.